familiar terms that are so common sa aton adlaw-adlaw nga pangabuhi. Kaon, kumbira, pista. And hindi po ito malayo sa ating mga Pilipino. Pag may mga pangyayari at selebrasyon, ara gid ang kaon. Kasal, pista, binyag, birthday, kahit patay, may kainan. Kung atin pong naririnig ang binasa sa unang pagbasa gikan sa libro ni Propeta Isaías, nagsiling, diri sa bukid sang Sion, ang Ginoo sa mga hangaway, magaaman sang isa ka bangkete para sa tanan nga mga kapungsuran sa kalibutan. Isa ka bangkete sang labing manamit nga pagkaon kag sa labing maayo nga bino. Bangkete, punsyon, pista, kaon. Nadumduman ko sa akong pag-abot sa Iloilo, 5 na katuig ang minglabay, panahon sa dinagyang. Kadamo sang mga tawo nga nagakaon sa daplin kag sa tunga sa kalsada, panahon sa Enero. Hambal na, namigid ang mga pagkaon sang Ilonggo, kay mga mahilig gid sa pagkaon. And people who come to Iloilo would say, masarap ang pagkaon sa Ilonggo. Mga kapatid, siguro, isa yan sa mga rason naton kung mag-ara kita invitasyon that we have to prepare sumptuous and very delicious food for our visitors. And that is the promise in the first reading of the prophet Isaiah. Ginprophesy niya ang magkalatabo, ang tion, ang panahon nga mag-abot, nga may ara, bangkite at ang pinakanami nga pagkaon kag bino ang ihanda. In fact, in our first reading, my dear brothers and sisters, sinabi, kung mahanabo ini, ibig sabihin, ano pa lang, vision, prophecy, kung mahinabo ini, ang tagsatag sa magasiling, siya amo ang amon Dios. Nagasiling kami sa iya, kaginluwas niya kami, siya ang amon Ginoo. So when this banquet, pungsyon, kumbira kag kaon mag-abot, we will recognize that He is our Lord and our God. And people will rejoice, will celebrate, and will be very happy. Sa aton Ebanghelyo subong, nabatian man naton ang Ebanghelyo ni San Mateo, ang nangyayari na Jesus at ang mga tao. Lantawa bala ang umpisa. Naghalin si Jesus sadto nga lugar kag nag-agi sa higad sang linaw sang Galilea. Nagtaklad siya sa isa ka bakulod kag nagpungko didto. Anong nangyayari? Nagkadto sa iya ang mga madamo nga mga tawo. Pagkatapos, nagadala sang mga piang, etc. Apa, pingkaw. Pagkatapos, ginbutang sa atubang ni Jesus. Nagkadto, gindala, kag ginbutang. These are action words. Sa kaila pagkadto, pagdala, kag pagbutang, nagadala sila sang pagtuo nga may ara man mahitabo. Anong resulta? Ginayo. Pagkatapos ginayo, natingala sila. Pagkatapos natingala, gindayaw ang Diyos. Nagkadto, nagadala, ginbutang. Tapos ginayo ang mga masakiton, natingala ang mga nakakita kag nakasaksi sini, kag gindayaw sang mga tao ang Diyos sang Israel. Pagkatapos sina, yon namangkot na si Jesus kung may ara ba pagkaon. Gintawag niya
ni Jesus ang iya gintutunan kag nagsiling, naluoy ako sa sini nga mga tawo, tungod kay ikatlo na subong nga adlaw ang ila pag-upod sa akon, kag karon nawad-an na sila singkalanon. Hindi ako luyag nga magpauli sila nga wala makakaon, kay base magkalalipong sila sa dalanon. Di ba pagkaon napaka-importante? Panahon sa pandemic, pagkaon ang ipinag-usapan. Panahon sa quarantine, magkaon. In fact, ang mga tao ay pinapayagang lumabas para magbakal sang pagkaon. Ang problema, waay man pambakal sang pagkaon. Kaya may ara ayuda. Pero ang pamangkot, hanggang kailan? Hanggang saan? So ang pagkain na ating pinag-usapan ay hindi malayo sa ating araw-araw na pamumuhay. Kasi po tayo ay kumakain araw-araw. Pero ito ang magandang nangyayari, mga kapatid. Dahil, kung napapansin niyo po, nung si Kristo ay namangkot, nagtanong, kung saan diin bala kita mangita sing pagkaon sabat sang mga tawo pagkatapos na mangkot si Jesus. Diin bala kita mangita sing pagkaon diri sa disyerto nga makaigo sa pagkaon sa sini nga kadamuon sang mga tawo. So even the disciples of Jesus are questioning, where can we buy to provide food for these people? This is a desert. Tapos na mangkot si Jesus. Ano bang mayroon kayo dyan? May tinapay ba kayo or what? And because of that, nangyayari, nung nagkaroon sila ng tinapay, kag bilog, pila ka bilog na tinapay, kag isda. And nangyayari sa sunod, papansinin po natin, mga kapatid, anong nangyari? Ginkuha niya ang 7 ka bilog nga tinapay kag ang mga isda. Kag sang nakapasalamat siya sa Dios, ginpamihak-pihak niya ini kag ginhatag sa mga gintutunan. Allow me to bring you to your attention. Nung kinuha, ginpamihak-pihak, nagpasalamat, ginpamihak-pihak, kag nang hatag. These 4 words are actually what we call the Eucharistic actions. Amo ini ang nangyayari sa ating santos na misa. When Jesus took the bread, He gave thanks to the Lord, broke the bread, and gave to His disciples. So ang nangyayari dito ngayon sa ating multiplication of the loaves is what happened in the Holy Eucharist. So the prophecy now of the prophet Isaiah is happening in our gospel and in our real lives, here in our actual present life. Lantawa mamaya ha, sundan naton sa aton misa during the liturgy of the Eucharist. Lantawa, paminawon naton ang salita ng Dios. Ginkuha, nagapasalamat, ginpamihak-pihak, kag ginhatag. Now, kung i-apply po natin to sa ating buhay, tayong lahat ay kinuha ng Diyos. Ako bilang pare, kinuha galing sa pamilya. Ikaw bilang lalaki, bilang babae, kinuha sa pamilya para maging tatay, para maging nanay, para maging guro, para maging lawyer, kinuha ka. Ginpili ka.
tayong palpak sa buhay. We are being distributed and shared. So we have to share to other people our pains, our failures, our successes, our defeats, our fears, our victory. Sa madaling sabi, we share our person. Iski amo ina ang tawag sang Diyos. Tinawag tayo sa Diyos hindi para sa sarili natin. Tinawag tayo para sa ibang tao. So we are called bilang Katoliko, hindi para sa sarili, kundi para mag-ipamihak-pihak kag ipamahagi. Now let us ask ourselves, are we willing to share? Are we willing to be broken? Are we willing to be shared? Because if we are not willing to be broken, and if we are not willing to be shared, amo na nag-abot ang gutom. Kaya ang pamangkot, amo ini ang propesiya ni Propeta Isaías nga mag-abot ang tion nga may ara bangkete nga pinakanami nga pagkaon kag bino. Pinakanamit nga pagkaon kag bino. Pero napapansin nyo, anong sagot ng mga disipulo? Diin bala kita mangita sing pagkaon diri sa disyerto nga makakaigo? Naluoy ang Ginoo. Pero doubtful ang mga disipulo. Sa ating panahon ngayon, kung napapansin nyo po, hanggang ngayon, marami pa ring nagugutom. Marami pa ring nauuhaw. Marami pa ring walang damit. Marami pa ring walang bahay. Bakit? Bakit? Kaya ang pamangkot ko, are we willing to be broken? Are we willing to share? That we can see in many villages nga may ara dako nga balay kag isa lang naga-istar, nagapuyo. Kag isa ka hektarya nga lupa kag hayop, baboy ang naga-istar. Kag may damo nga mga tao sa squatters, isa ka kwadrado, isa ka dupa, 10 ang nakatira. In fact, paggabi matutulog ang 5 doon sa Maynila, sa Muñoz. Natutulog ang 5, pahinga, labas mo na ang 5. Paggising ng 5, labas sila naman ang matutulog. Wonderful! Sharing. Habang ang iba. Bakit? Kulang bang binigay ng Diyos? Sobrang sobra. Bakit kulang? Pamangkot. Are we willing to be broken? Are we willing to be shared? So the Eucharist is a reminder every day na tulad sa katawan ni Kristo, nga ginkuha, nagpasalamat, ginpamihak-pihak, kagipanhatag, ginpanagtag. Mga kapatid, now that we are in the season of Advent, we have the first coming, ang pagkasilang ni Kristo sa Pasko, and the second coming na parating, parousia, God, Jesus will come to judge the living and the dead. But in between, there is the third coming or intermediary coming. And that is the actual coming of Jesus in our life. Sa supong na tion. Ang bata nga lumalapit sa iyo, that is Jesus coming to you. Ang pulubi, ang imol, that is Jesus coming to us. Because Jesus said, whatever you do to the least of you brethren, you do it to me. But we fail to recognize Jesus. Now, we are here to prepare our celebration for the feast of the Immaculate Conception, Immaculada Concepcion. Buot silingon ng Immaculada is pure, malinis, tinlo. So Immaculada Concepcion is actually Mary, that Mary was conceived without stain, wala higko, wala dumi sa original na kasalanan. So if we are devotees, especially to us here, devotees to Immaculada Concepcion, we are invited to be like Mary, to be pure, to be chaste. But syempre, mahigko-higko na kita. But nothing is impossible with God.
God can give us whatever we want as long as it is in accordance to His will and not our will. So, as we celebrate, as we prepare for the celebration of the Immaculada Conception's feast this coming December 8, we are in the third coming, in the intermediary coming of the Lord Jesus, now and here. Sa siningation, ginapaabot naton sa Jesus na mag-abot sa aton kabuhi. Kaya mga kapatid, sabi nga ni Mother Teresa, my vocation is not to be successful, but to be faithful. While we are waiting for the coming of the Lord, we're invited to emulate and follow Mama Mary in the name of the Immaculate Conception. Because Mama Mary has many names, has many titles, and one of which is Immaculate Conception. Isinilang po siya na walang kasalanan. She was conceived, rather, na walang kasalanan kasi God planned her to be part of our salvation. Walang kasalanan, tinlo. And Mary lived a very simple kind of life. So when we talk about failure, we also talk about success because opposite of that is success. But remember, tayong lahat ng mga tao, ayaw nating maging failure. What we desire is to be successful. But remember this, we can never be successful without experiencing failures. We have to fail. We have to experience as many failures as we can. Sa iyong pagiging tatay, ilang beses ka ba nagkamali? Sa iyong pagiging nanay, ilang beses ka ba nagkamali? Sa iyong pagiging teacher, engineer, ilang beses ka ba na pumalpak? Sa pagiging pari ko, ilang beses ako pumalpak. Kahit sa pagmimisa, minsan may nakakalimutan. And dahil sa kapalpakan na yan, next time, we will do it better. Mga kapatid, this is what we are doing. As we waiting for the coming of the Lord, we tried to be successful out of our failures. Bakit sumikat si Michael Jordan? Sabi ni Michael Jordan, bakit ka magaling mag-shoot? Because I missed 1,000,000 times of my shooting. Kasi kada tira niya 1,000,000 times or 1,000 times na nagkamali siya ng shooting, the more he gets better. So bilang teacher, bilang guro, abogado, pari, nanay kag tatay, we are expected to become better. Lastly, allow me to end my sharing as we are now consistently appreciating that the Lord Jesus is the fulfillment of what the prophet Isaiah is telling us sa first reading, nga mag-abot ang tion, nga may ara bangkiti kag punsyon para sa manamit kag nami nga bino ang ihanda para sa sini nga bangkete. And that banquet is in heaven. And the Holy Mass that we have is a beginning, is part of that banquet in heaven. As I end, my dear brothers and sisters, may isang nanay na nagbigay ng regalo sa kanyang anak. At yung kanyang anak, binigyan ng regalo, binuksan ang box ng kanyang gifts. At nakalagay doon, pagbukas niya sa box, may mirror, salamin. At doon sa salamin, nakasulat, here, you see what you are. So, nung tinignan ang mirror, nakasulat doon, here you see what you are. Di may ara pa box. Excited naman ang bata, binuksan naman niya liwat. Kag nakita niya yung ulo, yung bungo, yung skull, nakita ng bata. At doon nakalagay, here you see what you will become. Mag-amo ina ikaw pag-abot sa tion. Skull, bungo. Di may ara pagid box. Kan binuksan naman ng daughter na very excited in doing that. At nung binuksan siya, may ara naman siya nakita at may ara label. Here you see what you must be. Ulitin ko, here you see what you must be.
And that is the statue of the Immaculate Conception. We must be like Mary, who put or kept everything in her heart. In this time of pandemic, my dear brothers and sisters, let us see Mary, the Immaculate Conception. Let us be inspired by her. Anuman ang problema at pagsubok, she stayed with the Lord, even when Jesus was hanging on the cross. In this pandemic, pagtilaw lang ini, lalampas din to. And Mary bore all these things. So sana, bilang dibuto, bilang kabahagi ng parokya sa Immaculada Concepcion sa Tansa, we will emulate the life of Mary. And we pray to God that we will become like Mary, even in small things, in our honesty and in our fidelity to where we are and to what we are doing. May the good Lord bless us all. Amen. Please all stand para sa pag-ampo sa katilingban.